Ay, kalbo. Kaporma mo. Nung ano ko? Siyempre, mako ko. Nang mako. Ba? May ayari ko naman ngayon ng pagawa ko timbali. Balong naman din na itang parto. O nga, ninong dintang niya. Ba, walo na nga may. Siyempre, kat na ako. Wali na yung puntalan. Sabi to na yan anak ko. Masyadong... O sige, payaganda ka. Kaya na pogi ka niyan Parang nakaloko eh. Payaganda ka. Oh. Nya ito, alas 8, tsuna ka, Kenny. Sige, basta sinabi mo. Opo, tang alas 8, wala ka pa, nananda ka. Patraping wall. Sige, ne, sinabi mo yan, ha? Alas 8 na, may giyang magalaw na. Mateka ka ako, kalbo. Bakit? Tuna ako eh. O nga ni, Huwag na. nalungob. Bakit? Kaya na nilungob ka. Ayoko. Nanong pisabit ah. Alas 8. O nga ng oras. Alauna. Now na. O, bukas na alas 8 lang. Bukas alas 8 na ni Ngabak. Ken, naka pa. Namat kanina eh. Ken, yan, nantang mo rin, din. Kaya mo rin. Ken, naka pa. At tinamurin na naman electric pan, Ken eh. Sagli, din nakangulunan. Ngulunan po, tamanikal yan. Ngulunan mo. Eh, natuto. Tingnan nyo. Ken ka. Tinglas ko. Ay, nakamagulas. Mo deserve magulas. Kaya naka... Sipin ko rin nga so. Mo naman kasiping eh. At suka kayong bangko. Buri mo yan, di ba? Di ba sabi kaya alas 8? Nana ng oras. No, ngulit ka pa kanyan. Eh, siyempre, minulit ko. May drive ko. Wala kayo na po. O nga, hindi ko nakasalanan to. Kayang ka. Wala kasi eh. E di, lumag yung pen. Kayang ka. Kayang kapin. Wala ako. Matanda ako. Gawang niya gano'n. Kumapit ka sa akin. Bagong gawang. Wala na. Wala pa. Para yan.